Playing time. Gusto niya maglaro. May nag-text yan, may nag-text na. Okay. Asan na yung laruan mo? Ayun. Excuse me. Excuse me. Okay. You're so cute. Right? Okay. Crawling, crawling. Excuse me, please. Nahulog. Where did you throw it? Oops. Excuse me. Basta yung likod ko sa pawis. What happened? Kaya hawak mo nga. Ikaw nga muna mag-iyak. Play na kayo doon. Okay. Playing time. Kayong dalawa, ba't kayo nangungulit? Naiinggit sila. Naiinggit kayong dalawa? Nagpi-play lang tayo. Playing time with this bird.
Oops. Ayaw niya. Ayaw niya ng maingay. Matugang pa din. Ayaw na. Pagod. Pagod ikaw. Huwag mo siyang paikutin dahil napapagod. Kasi sa kanya pala yun. Kasi huwag yung kamay ko, Ayaw niya kumakatok-katok ka dyan. Hindi siya magipag-away siya. Nainis na nainis. Nainggit naman yung dalawa, nainggit kayo, no? May kalaro si Mango, kayo wala. No! Ayun nga, kumakatok ka dyan at laruan niya daw yan. Oops. Playing time. Sa kanya nga yan eh. Naglalaroan niya yan eh. Hindi niya madampot yung bola niya. Oh, dito ka na naman sa cellphone ko.
gusto niyo kanin? Huwag mong paikutin, mahihilo yan. Kinukuha yung bola sa'yo eh. Huwag mo ang paikutin, mahihilo. Playing time with this cutie pie. Hello, nakadungaw yung isa, naiinggit sa laro. Naiinggit sa laro. Ano, dungaw ka lang dyan. Yung kayong dalawa. Good afternoon po. Oh, bakit? Papiliin mo siya kung saan ang gusto niya. Yun. Tay. Oh. Ang gigigil, oh. Olo. Wag yung phone ko. Hi. Tumingin siya sa'yo, Jado. Tinignan ka. Makilang mata. Tinignan ka talaga, babe. Nakatingin sa'yo. Wag yung phone ko, please. Yung kamay ko. Hindi na, play. Gusto mo talaga makipaglaro, ha? Abutin mo. Patay mo aircon, be. Ganda talaga ng kulay mo.
not on me. Ito, yan, ito. You're so cute. Pagod. Why did you stop? Ang ingay. Hi. Say hi. Toy. Pagod ka na mag-play? Ayaw mo na mag-play? Ha? Yun ang kamay. Oo. Dali. Alihin mo na. Dali. Ano? Ayaw na? Ayaw niya kasi kinukuha niya yung bola mo. Ay, bola niya. Huwag mong kukuhanin. Gigigil na naman. Oh, ala. Hoy, tama na. Magigil ka na naman. Lagay mo daw kasi yung bola niya. Nakaluha yung bola mo eh, no? You're so cute. Ganda ng kulay mo eh. Mango. Water dad pa, inumin mo kaya. Water na, water. Mapagod. Ayan na. Pagod ka? No, not my hand. Gustong gusto, manggigil sa kamay.